What's up and welcome to my vlog. Ag kayo maingal ditan, takbo kang tao. So yung mga kalabong for Venus, ibagalalan tayo kayo maingal. Takbo ka pa kayong bagay. Babagalan si kayo. So yung mga kalabong, pasensya nyo po ang aking mga kapatid kasi sobrang ingay po talaga nila talaga. Napaka talagang ingay nila. So yun, mga kalabong, sa video ito ay samahan nyo ako na bumili ng mga gagamitin po namin sa pagpapatayo po namin ng bahay. At syempre, maraming salamat po sa mga nagbigay tulong po and sa mga nagsisend po ng stars sa page ko every live and sa mga videos po na aming ginagawa. Maraming salamat po mga kalabong. And then sa mga OFW na tumutulong po sa akin, maraming salamat po. No need to mention dahil hindi na po kailangan na ibanggitin yung pangalan po nila sa video po na ito. Maraming salamat po talaga. Maraming salamat sa mga tumutulong, sa mga nagdo-donate, sa mga nag-send ng stars. Maraming salamat po. Kaya mga kalabong, tara, samahan nyo ko sa aking journey. Sasamahan niyo ako sa pagbili ng mga materials na gagamitin po namin sa pagpapagawa ng bahay. Siyempre, kasama ko ang aking kapatid na si Jesus Calderon, sa mga pinakagwapo namin kapatid. Kita niyo yan, di ba? Sino sasabi yung mga sa kagwapo ang kunod Pangasinan? Kaya nilabat na naman nililupat to yan. Matutay ba pag sa kagwapuan? Kaya nilabat na nililupat to niya. At siyempre, agamang patalo mo yaya. Alam nga. Gini ako ba? Grabe. Ayan, karagdagan lang po. Nandito po kami sa may bahay po ng aming tita. Dito po kami naninirahan. Sa mga iba po pong kapatid, dito po kami natutulog sa pangsamantala habang wala pa po yung bahay po na ginagawa po. So yun mga kalabong, tara, samahan niyo ko. Tara, samahan niyo ko. Tara. So yun mga kalabong, ilang sandali lawang. Diretso na kami sa aming pagbibilayan. 1, 2, 3, go! So yung mga kalabong, nandito na kami sa aming bibilang. Dapat lang mga ng bayan namin. It's a prank! So yung mga kalabong, nakuha na po namin ng ayuda from Maramba Enterprises. Maramba, baka naman, ang gano sa purang alublos. So yung mga kalabong, nandito na po yung mga in-order namin sa Maramba Enterprises. At baka naman. Meron tayong bisita ngayon. Binisita tayo ni Kanayon TV, si Jerome Biason. Shout out mga Kanayon. Shout out mga Kanayon. So yun, i-update ko na lang po kayo ulit bukas. Gagawin po namin ulit itong pinapatayo po naming bahay. So yung mga kalabong, see you again tomorrow. I love it. So yun, good morning mga kalabong. So, today is the day. Gagawin po ulit namin ang aming ginagawang tahanan, ang ginagawang bahay. So yun, ang aga-aga nila ang pumunta dito nila, papa at mama sila. Tapos mga iba ko pang kapatid. Alas 6 nandito na sila dahil ang ingay-ingay nila. So nandito na sila sa likod, ginagawa na po nila yung pinapatayo po naming bahay. So, this is my mother. Shout out mother. Hey, hello, kamu. Anong masasabi mo sa mga nag-donate at nagbibigay sa atin? Thank you. Yun. This is my father. Kaway ka lang si rin, father. Ano sasabihin mo sa kanila eh? Thank you very much. Thank you very much, mama. Mama. Ang galasirin. Oh, jalara may agi ke. May agi ya. Yan sang kagwapo na sintirong Pangasinan. Isa may
Maganggana ya, agi kuno. Kuno. Maganggana kuno. Tangan, saja ko sinin. Hindi naman na naman. Kaya mo isang kaganan ay. Lupa asir kayo. Kaya may isang kagwapa ay. Singa kaya. Kaya may agimin buta to gayon. Kaya napupulya na nod. Kusinaan. Insan jad ilog nuno nyo lang ilang malaman to. Ang dagko la puro kagitan. Oy! Garit the third. Jakarta ka na nung nasi. Jakarta sana. Okay, ingkat. Dako mo kala na nung nasi. Hindi ka na makita. Si Dunya Pasito nih. Dunya. Jiro. Hello po, kamu. Labo. So mga kalagbong, it's already 2 PM of the afternoon. So yun, hininto po muna nila yung ginagawa po na dito sa likod kasi mainit. And then ito na po yung na tapos sa araw po na ito. And then ko-continue po ulit mamaya. Yan o. Dagdagan na. Diba? Snow, kaya na po dito. Yan po ang isusunod mamaya na lalagyan ng hollow blocks. Papadala na po yan mamaya. Yan. So yung mga kalabong, hindi ako masyadong nakatulong kanina kasi ini-edit ko po yung vlog namin dalawa ni Casey na pinost ko po kanina lamang. So yun, pwede nyo na po siyang panoodin sa aking Facebook page sa aking YouTube channel. So yung mga kalabong, see you na lang po ulit mamaya. So yung mga kalabong, kasama ko nga po pala aking mga kapatid na maya pupunta doon sa kabilang bahay para kunin yung mga inublog po ni Mamang Tabla. Hindi, maingay nga kayo! Inyo kayo! See? So yan, see you again later kasi ipipick up na po namin yung mga tablang binili po ni Mama doon sa kabila. Isa ka din! Sige! Sabi mo? Huh? Gusto mong paluin kita? Gusto mong paluin kita? So yung mga kalabong, nandito na po pala kami sa bahay nung inodra po ni Mamang mga tabla. Gamit na po siya pero pwede pa rin po siyang gamitin na parin na. Ayan, kapatid ko. So yan, mamaya na lang po ulit mga kalabong dahil tutulungan po muna sila. So yan na po yung mga tabla na binili po ni Mama doon sa may harap po ng bahay namin. Matibay pa po siya at pwede pa nga pakinabangan, kaya yan po ay gagawin namin poste. At syempre kung ano pa ang pwede namin gawin dyan sa tabla na yan. So yun, dahil sa murang halaga nakabili kami ng ganyan tabla, kaya mas okay na rin po yung bili tayo ng mga second na nagamit na po dyan, basta matibay pa at pwede pang pakinabangan. All goods, di ba kapatid? All goods, di ba? All good. All goods. Yan. So yan, maraming salamat sa kapitbahay namin.
dahil ibinenta niya itong mga tabla na ito dahil di niya na rin po gagamit. All goods? All good. So yun, mamaya na lang po ulit mga kalabong. See you. Pweh! So yung mga kalabong, tapos na sila magtrabaho ngayong araw na ito. Then ito natapos ngayong araw. Yan. Yan, napatiral na siya. Dito hanggang dito. Yan. O, diba? May darang manasawan eh. Mamimitin ka lang. So yo mga kalabong, dito na po nagtatapos ang aking vlog ngayong araw na to. At syempre, keep on updating mga kalabong. See you again on my next vlog. And of course, maraming salamat po sa mga kalabong natin dyan na nagbibigay tulong at sa mga nagdodonate po, at syempre sa mga nagsasend po ng stars every live ko po, at sa mga videos ko po na ina-upload. Maraming salamat po. And shout out nga po pala kay Ate Clarissa Meneses, Kuya Pulakit, at kay Kuya Bughaw ng Karagatan. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga gusto po magpa-shout out, just comment down below. At syempre, don't forget to like, share, and subscribe mga kalabong. See you on my next vlog. Once again, this is Papa G's Labong.